Yo. Sa ating pong mga ka at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating lahat. Pwede mga idol, ako po si Taong Gala at sa araw nito isa pong follow-up uh, reaction na lang po ang ating gagawin. Ito po ay patungkol pa rin sa usapin ni Bong. Kasi po, marami po tayong mga nabasang comment. Pero bago po tayo magpatuloy mga idol, isa po munang paalala para po sa mga nagmamahal sa ka-business. Saka sa kasalukuyan po ay mayroong pong umiikot na fake account para po Uh, na nagngangalan din pong ka-business uh, official. Sana po ay uh, mag-ingat po tayo sapagkat ang original po na account ng ka-business ay mayroon pong 489,000 followers. So, makikita po natin yan. Ang handle po niya ay at ka-business official. Ito pong isa, ang handle po ay atkabusiness.official .official May dot po siya mga idol Ito po ay pinapaliwanag at ikinaklaro natin Sabagkat baka po, baka po gamitin itong pang comment Ano po? Sa comment section At magulat kayo kung bakit Nagko-comment ang isang uh, kabusiness.official Iyan po ay hindi po si Mr. Kabusiness So sana po ay maunawaan po natin mga idol Kung sakaling uh, uh, mada po ito sa inyong mga comment section paunawa po, hindi po yon ang original na ka-business official. Okay, so tuloy po tayo mga idol. Alam nyo po ba na nung naggawa ko ng ko-reaction video dito kay Bong, una po ay talagang natuwa ako sapagkat napatunayan na sa kabila ng lahat, sa kabila ng lahat na ganun ang ginagawa ni Bong, ay marami pa rin po ang nagmamahal sa kanya. Marami po ang nagmamahal sa kanya. Ang bawat isa ay nagbibigay ng kanilang mga sentimento at nararamdaman natin. Ang aking comment section po ay puno ng pagmamahal. Sobrang natuwa po tayo doon. Pero meron lang tayong ikaklaro dito po sa mga isyo na hindi po ba nasabi natin na pansamantala ay patitirahin doon si Damo. Doon po sa bahay ni Bong. Mayroon pong lumabas sa comment section na nagsasabi na hindi dapat gawin ni ka-business yan dahil una, bahay ni Bong. Hindi niya pwedeng agawin ang bahay ni Bong. Ganun po yung mga lumalabas sa comment section. Una po sa lahat, gusto nating ipaliwanag na hindi po naman inaagaw at minabawi ni ka-business ang bahay ni Bong. Kung titira man doon si Damo, ito po ay magsisilbing pansamantalang caretaker lamang. Gaano nga ba kahalaga kung titira doon si Damulag? Una, mababantayan yung bahay mismo. Nakikita po natin ang uh, takbo ng bahay ni Bong nung wala pa siya. Marami na pong pinagbago dahil pati po yung mga grills ay mismong ibinenta ni Bong, pati po yung mga damit niya ay binenta na ni Bong, yung pong kanyang kutsyon ay ibinenta na. At nagsasabi ang iba na may mga taong pumapasok doon. Sa ganitong sitwasyon, mainam kung nandyan si Damo. Una, kung mayroon mang mga taong sumasama, mga barkada ni Bong na pumupunta doon, at maaaring sila din ang nagmuudyo kay Bong para gawin ito, malilimitahan. Dahil una, nandoon si Damo lang. Sana lang, magustuhan din ito ni Bong. Yun din yung iniisip natin. Pangalawa, mas gustong proteksyonan ni ka-business ang bahay ni Bong sa nakikita ko sa aking sariling opinion, maaari ayaw nang maulit ni Kabisnes ang mga nakaraan ni Bong. Ano po ba yung nakaraan? Di ho ba? Nawalan sila ng bahay noon. Yung nanay niya at naging, da, naging laman ng lansangan si Bong. Hindi na natin pwedeng ibalik ang kwento niyan dito mismo at hindi na natin papayagan na maranasan mismo ito ni Bong. Marahil ito ang rason kung bakit kailangan tumira doon si Damok. Sa mga sa mga followers, kailangan natin unawain. Sa mga nagmamahal kay Bong, kailangan natin unawain ang sitwasyon. Tandaan sa kasalukuyan ay wala sa kasalukuyang kaisipan si Bong. Dahil kontaminado ang kanyang isip dahil nga po sa paggamit ng pinagbabawal. Doon naman po sa nasabi nating rehabilitation. Ito po ang ating uh switchon, ito po yung ating uh, ibinigay na Panukala. At ganoon din po ng iba. Ito po ang kanilang binigay na panukala. Pero along the way, habang nanonood ako ng mga video ng iba, nanood ako sa video at kum, uh, reaction ni shout out po kay Mamplers. At pakipuntahan niyo po itong uh, reaction video ni Mamplers. Yung 9 minutes na reaction niya mga idol. Marami po akong napulot doon at talagang nakita ko kasi nga po ang punto natin ay rehabilitation. Ang sabi ni Mamplers, Maliban sa mahal ang rehabilitation, kailangan ang pagpaparehab ay mayroon acceptance mismo ang tao dahil kung wala, wala ding mangyayari. Wala ding mangyayari. Lalong posibleng mahirapan o maging malala ang tao dahil hindi niya accepted ang proseso ng rehabilitation. So napagtanto ko, well totoo nga, tama si Momplaire's dito. Kasi kung ang isang tao ay hindi niya tatanggapin ang proseso, so wala din pong mangyayari. Kung magre-reject siya, patuloy siya na magre-reject doon sa prosesong ibibigay sa kanya para maging maayos siya. So wala din pong mangyayari sa kanya. Mayroon ngang isinaint na kwento at experience dito si Ma'am Pero sa bandang dulo ng kanyang uh, reaction, mayroon kaming na uh, mayroon siyang sinabi na nagpanagpo po kami. Una naniniwala siya na kailangan ni Bong ng inspirasyon. Ganon din po yung sinabi natin na ang uh, dahilan ng uh, pagka-depressed ni Bong ay ang kanyang pagkabigo. Kaya nga lang mga idol, ang pinaka-problema dito is paano nga magkakatagpo siya ng inspirasyon kung gano'n, ang kanyang sitwasyon na patuloy niyang sinisira ang kanyang sarili. Sana ano, sana kung makita ni Mr. Kabisnes ay magkaroon ng pagkakataon na mayroon pang katiting natitira sa puso ni Bong pang unawa para sa kanya sitwasyon. Una, alam naman natin na ang pamamahal ng kabisnes ay walang kapantay na lab love na binibigay ni Mr. Kabisnes ay walang katulad para kay Bong. Sana lang mayroong pang katiting, ano po, na pangunawa si Bong na maunawaan niya ang proseso. Or siguro kung sakaling ganito ang gawin para sa rehabilitation para sa kanya is masinsinang pag-uusap muna para doon sa institusyon kung ano ang nararapat sa sitwasyon ni Bong. Kumbaga i-assess yan ng maayo, ng, ng malalim para magkaroon ng masinsinang pag-uusap si Mr. Cabises, maunawaan niya na talagang paglabas ni Bong ay magiging okay siya. Kasi ang susi para magkaroon si Bong, naniniwala ako ha, na ang susi para magkaroon si Bong ng isang inspirasyon ay ayusin niya ang kanyang sarili. Ayusin niya ang kanyang sarili. Marami sa comment section na nagsasabi, wala na talagang pag-asa si Bong, on and off na talaga si Bong. Well, ang pagbabago ng isang tao ay eh hindi naman sa isang pitik ng, ng isang kamay, sa isang iglap, magbabago na siya. Higit lalo na ang karanasan ni Bong ay matagal na karanasan, mapait na karanasan. Na talagang nakatanim yan sa kanyang isip. So pwede, ako naniniwala pwede magbago siya din. Bumalik sa dati, madali nga siyang matrigger eh. Madali siyang matrigger kasi nandoon sa community ang mga taong nag-uudyok sa kanya. At dahil dyan, naniniwala ako na kung may kasama siya doon na kagwang, katulad ni Damo, ay therefore, uh, conclude na pwedeng, pwedeng mangyari na malimitahan ang mga ganito. Malimitahan ang mga galawan na lalong magpabaon kay Bong sa bisyo. Mayroon naman nagsasabi, isoplong sa otoridad. ikong e eh isoplong si Bong, anong mangyari? Mas lalong malaking problema yan kung sakali. So, ito po mga idol ay isa sa pinakamabigat na soleranin na kinakaharap po ng kabisnes dahil batid naman natin ang puso at pangmamahal ng isang kabisnes para kay Bong. Sana manalangin tayo na magkaroon pa ng isang pagkakataon na ma-enlighten si Bong. Mabigyan siya ng kahit man lang pitik, isang kaunting pitik sa kanyang kaisipan na magbigay ng pagbabago sa kanya. Kasi tulad niya ng sinasabi ni Ma'am Flores, uh, yung willingness sana niya na baguhin ang sarili para makita niya ang kanyang hinahanap na inspirasyon. Pakipuntahan po ninyo mga idol, ano po, shout out po kay Ma'am Flores. Pakipuntahan niyo po yung reaction niyan. A nine minutes reaction, napakaikli lang pero puno ng uh, impormasyon Maliliwanagan po tayo doon po sa mga lahat na nag-comment about uh, uh, proposal po doon sa rehabilitation para kay Bong. Mas maliliwanagan po di tayo dito po sa paliwanag at uh, ginawang reaction video ni Mompler's channel. Okay? So papano mga idol, sana po ay uh, dalangin natin ano na makahanap o ng isang matiwasay na solusyon. And sana po ay 'wag po natin uh Ikasama ang uh, pagpapatira kay Damo sa lahat po ng mga nagmamahal kay Bong. Hindi po uh, kinukuha ni Damo ang bahay ni Bong, kundi siya po ay magsisilbing caretaker lamang doon. Kumbaga tagabantay muna upang hindi maranasan ni Bong ang naranasan ng kanyang mga bulang noong nakaraan. Paano mga idol? Comment down below. Malit lang po itong reaction video natin kasi follow up lang po ito nakaraan. Sa muli po, bago tayo magtapos, pinapaalala ko po sa inyo, sana po kung maka encounter kayo ng uh, isang uh, channel, ano po? Uh, KaBusiness at kabusiness.official, yan po ay isang fake account. Okay? So, pwede nating i-report 'yan. Ang ating pong official account ng KaBusiness ay kabusinessofficial na mayroong 489,000 followers. Yan po ang official account ng Kabisnas. Sa muli, bago tayo magsarado mga idol, again, pakipalo na rin po, Kabisnas official, uh, ka family and Papa Dins. Isama na po natin mga idol yung ating pong mga kagwang, kagwang bong, kagwang bugi, kagwang uh, burnok, kaguang uh, kagwang bay, kagwang entoy, kagwang buknoy. And of course, ang ating pong magigiting ng mga reactors, sama po natin, Wakiwak TV mga idol, uh, po si Papa Sundot and Himas TV. Okay. So, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong so, mga business, Sa mga po, us, natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes. ayo na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.